Nih, bagay. Orurahin na. Hapo, manete, bakit kanta? Nagsit kan bakay. Talagang orurahin na pay. Nagsit ka rin ba malakay? Sano nga, di ko orayan. Ket, jakpay na nga. Abay, bakay. Intugot-tugot ta kaldero. Ay na, lakay. Nagpagata presidente itay. Kagyan matang magkit bagay. Native naman o. Pinatangag pwede kita upa. Tananam-nanam dita di ko na bagay. Kita na nga, di kita manok nga ginatang mo lakay. Ne, abay, di na ba nakatanong bagay? Pinaunag ba't iday tayong git bagay? Abay, di na ba nakatanong? Ket biniling ko ba't iday tay? Impalawag ko ti dalanda nga umay di ti balay bagay. Ay na, lakay. Di ka man lang nagpanpanunit eh. Paltat kumat ginatang mo. Padang nga awan ti utek na. Oo, may gamutin bagay. Ay, amukon bagay. Madamada nga niya tertering ninde kalsada tayo bagay. Ket at dati nakasurat nga ditor. Ket baga sa balik ti naglikwan din na bagay. Ay na, lakay aya. Ay may gayang. Apay, nabartik ka mga nagawid eh. Ay ket, amamulag mo tin bagay. Nainagag nga managbabain. Ingka ko bingag nga ruti managbabain bagay. So nga, itay inawis dagda kumpadre berting. Mabainak nagsaan. Ta kababain nga rin bagay. Payunay kan lakay. Awala si Diana niya nyamid mo. Nabartik ka pa. Ay, di ka kasta-kasta bagay. Ta inyawid ang katay nayon tay pulutan mi. Tay imbagada nga mangyawid Babaing terik nagmanay nga saan nga mang pagusto ka dawada da kumpadre. So nga pinagbigyan ko na bagay. Ay na, di ka na nagbainin lakay. Ay wen, malagip ko. Di kita nga rin manong ka ginatang mo. Di ka di nakasaysayan yan. Agore ka bagay. Baka nagdiretso da kumadre ligaya. Ina gamatan ita bagay. Anya, di ka kasta-kasta lakay ah. Baka ni kumadreti kaya't mga gamatan. Baka kaya't mga ti mablack iron ah. Ay, katong kulakot lang kat bagay. Dahil tayo siramang bagay. Alam mo nga kang bagay. Kahit mo ta tugwang ka ba bagay? Saanin lakay? Tumbigat latan, kaya't nagsuga ko. May nagpinakan ni kumpad Benny itay. Anya ko ng bagay?